po ng hot cake mix or pancake mix. At hindi po kailangan ng pusa, ano? So, mag-start na po tayo by doing the directions. Charot. Hello everyone! It's your Empress. And as you can see, bareface ako. I'm so sorry. Pero for today's video, ay gagawa tayo, or ako, ng fried Oreos kasi napakatagal ko na pong nag-crave nito since December pa. Yeah, I will start na. Kailangan po ng hot cake mix or pancake mix at hindi po kailangan ng pusa, ano? Kailangan din po ng egg, isa lang kasi isa lang naman daw yung sinabi dito or isa lang kailangan. Then oil, ayan, oil. And then syempre Oreos, pero pwede naman kayo gumamit ng cream o bingo, basta yung ganitong klase na biscuit. Na muna is gawin yung pancake batter. So, meron naman ditong directions, kaya hindi ko napapakita sa inyo. Yeah. Oreo is 133 grams. Tapos, ito naman is 200 grams. Kaya, meron pang sobra na pancake batter. So, lulutuin ko na rin siya. Meron akong technique na ginawa. Ito yung pang-una, pangalawa, pangatlo, tsaka pang-apat. So, in that way, malalaman nyo kung sino ba sa kanya yung, or kung sino ba sa kanila yung unang maluluto, or unang babaliktarin, whatsoever. So, ayun, baliktarin na natin. Ayan, hanggang sa maging golden brown siya na ganyan. Pwede namang hindi deep fry yung gawin nyo, pero ako kasi, mas bet ko yung deep fry. Para siguradong balot na balot. Ganun. Tada! Ito na po ang ating final product. Well, finished product. Guys, ang sarap! So, yun lang for today mga Besh Whoppers. Yun lang for today's video. I hope you enjoyed watching. Give this a thumbs up and I would love to have you subscribe